Ano na, ikaw mag-decide yung, ikaw yung bagbagbawe, bagbagbawe, nawawala yung isa. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu. I'm Medyo Driver. You, Alex. I'm Medyo Sabaan. Medyo maingay. Ay, hindi lang medyo eh. Ha? Hindi lang medyo. Pwede. Conchila. Sino yan? Sino ka? Ha? Sino ka? I'm James. And welcome back to my channel. Yay! So guys, papunta kaming city ngayon kasi doon kami natulog sa Korea. Papunta kaming Tagbilaran kasi Mother's Day ngayon. Pinag-shopping si mama ni Bunso. Tas ako parang baliwala lang para para sabihin kasi balak talaga namin na ngayon kami bibili ng gift para kay mama. Siyempre sa akin. Oh, so yun, pero Lester Capuno. oh, Ano ba plano bigay mo kay mami? dati pa niyang ni-request tong item na to. Tsaka tong item na to. House and lot? Wow! Oh my God! Another sasakyan? Washing machine? Alex! Times 3. Entry mo, Alex! Oh, ano sa'yo? Ano sa tingin mo, Lex, yung bibilin ko? 85 inches Smart TV. Wow! Grabe, 85 inch. Guys, di makapasok man. Di makapasok sa pintuan. Di ka siya sa pintuan. Hindi guys, yung bibilin ko, microwave oven. Wow! Hindi kasi para mabilis lang mag-init ng mga ulam. Kasi si mama din, nag-request din siya dati sa akin na bumili daw ako ng microwave oven. Kasi oven. Close oven. Close oven. Hindi na yan? Ewan ko talaga sa'yo. Sare. Ngayon, kasi siyempre magamit din namin sa bahay. Pero bala ko din bumili ng pressure cooker kasi Wow! diba, yun yung gusto ni mama pag naghumba kami. Yung humba guys, ano yan, Bisaya na ulam yan na parang adobo pero manamis-namis tsaka may sabaw. Kaya, tsaka yun yung gusto din ni mama na para medyo tender yung mga karne. Yung mga karne. Lalo na pag ng baka. So yun, sana magustuhan ni mama. Syempre kasi yun yung request niya eh. Magugustuhan talaga yun guys. Feeling ko. Ha? Feeling ko din. Feeling mo lang? Feel ko lang. Kasi feeler ako eh. Buti alam mo. Guys, parang may naghahanap ng sakit sa katawan guys. Gusto ko na. Hoy, baka makakalimutan ka. Baka nakalimutan mo na. Gusto mo baluarte niya to. Gusto ko ng hilot. Andito ka sa baluarte namin. Guys, masakit ba yung kamay? Gusto ko ng massage sa katawan. Sige, hindi sige. sa Sa katawan. sige guys, si Jimboy yung papiliin natin kasi siya yung HRM natin dito. Gig, ako yung pipili ng guys. Siya yung pipili ng... Ha? Hindi ba coffee machine? Akala ko ba dadalhin mo yung coffee machine? Kukunin natin ngayon. Kukunin natin. Hindi ba natin kukunin ngayon? Nakalimutan ko kahapon eh. Nag-upload kasi ako guys. Nagmamadali pala ito kahapon maka-upload eh. Para sa kinabukasan ng bayan. Para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya at para sa renta ng bahay. Ay, si Kuya wala nagbabayad ng renta. Para sa konsumo. Konsumo. At least, di ba? Nadinig mo yun, boys. Siya na magbayad ng renta. Thank you! Wow! Siya na magbayad ng renta. Guys, ako na bahala guys, pero kukuha lang ako sa pitaka ni Kuya. Pero bago kami pumunta ng mall, may dadaanan tayo. Yes, meron tayong dadaanan. Kasi kung wala tayong daanan. Parang lilipat tayo niyan. May dadaanan tayo na plantita. Kasi yung plantito may naka-barter. Nice. May naka-mine. Meron tayong makikitang bagong klase ng halaman guys. Ano yan? Pink Princess. Pink Princess. Sabi mo Pink Princess. So dalawa pala yung barter. Dalawang plants. Wow. Kasi sa'yo dalawa din, di ba? Yung variegated na... Prime ng Pinatum Albo tsaka FFF ng Pinatum Aurea. Wow! Prinatum, di ba yan yung Prinatum? Bulag yung narinig ko. Ano yung Prinatum? Parang walang buhok yung albo eh. Ano yung Prinatum? Ay, ako? Prinatum? Wala akong alam dyan. Yung alam ko, variegated. Ano yung variegated? Yung dahon hindi
full na kulay green. Pero mga ano ba? Mga Pintik-pintik. oh, pintik-pintik. Pintik-pintik. Mga puntik-puntik. Puntik-puntik. Pero mga ano, stains. Stains pala yung stains. Ilagay na lang natin kung meron kang black shirt tapos nalagyan Ganito, ng variegated zone pala to. rock. Ito ganito, variegated. Meron kang black shirt tapos nalagyan ng zone rock, yan yung variegated. So guys, nandito na kami. Saan yung mas maganda dito? Yom. Ito daw kuya kay. Ang oras tuklok-tuklok. Ha? Yung time. Kipa na ayaw din ni Roy ng ganito kasi ano Hindi, lang. ano na lang, lahos na. Hindi, ano na, diretso na. Ano? O, saan dito? Ha? Yun. Bakit? Maganda eh. May picture. Tablok-tablok lang oh. Gusto mo ng defrost? Asan yung defrost? Wala. Ito, time defrost. Wait defrost. Tut, Tapos niwala may password yan. Meron niyang password oh. Maniwala na sana ako eh. Kaso may sound effects. Mas malaki. Mas malaki. Di naman kailangan ng malaki. Di kailangan ng malaki. Ay, yung mas maliit. So, ano First bang, tingin mo, anong mas maganda dito? ano bang quality yan? Na Bishi or si Flex? Parang naano ko yung Imarflex yung mas ano. Pero di ba Japanese pa tong Hanabishi? Tanungin natin sila. Tanungin natin si Ma'am Sir. Tanungin natin sila. Sa patatas, popcorn, Oh. ano? Bitaran mo sa paper bag. Ano na, ikaw mag-decide yung, ikaw yung bagbagbawe, bawal. Ikaw yung magbabaya, di ba? Pag nakita naman Okay lang masasabihin to. niya, kato na lang ang tangan na Bishi. Hala, Patay. patay, ikaw yung sisihin ko. Patay. Hindi, ang meron kang technique dyan, guys. Oh, ano? Cut mo na lang yung nakita yung Hanabishi. Sige, di na lang ipakita sa video. no? Ilagay na lang natin na Imarflex lang yung nakita natin. Sige, magandang idea yan. Yes, pero shoutout Imarflex. Baka gusto niyong mag-offer ng ano kay Chris Teo. Pwede talaga. Ba't ka naman? Baka no, tumatanggap kami. Sige, yan ka na lang yun. Akala ba Imarflex, ba't Hanabishi? Kasi meron nasa bahay yung Bishi. Gusto siguro niya ng may Bishi, kaya Hanabishi. Hanabishi. Guys, Testing. ano naman yan guys? Ang Imarflex na ikat. Di na Hanabishi. Wala tayong nakitang Imarflex, Brad. Meron bang Imarflex? Ano yan? I-testing daw, may dala kang popcorn. Meron ba? Kuya, meron ba tayong popcorn dyan? Ha? Hanabishi na lagi. Hanabishi na lang. Pero gusto ko yung Hanabishi kasi malaki. Oo, malaki. Mas malaki kasi. And mas mahal. Nawawala yung isa. Alis-alis ka pala ha. Yun. Yan kasi. Umaalis. Parang may balak ka ding bilhin ah. Ha? Ah, Para kay naghahanap Mama lang ako Rose. ng... Maghanap ka ng Mama Rose. Puhon, may lawas. Akala ko kung sino yung chismosa. Uy! Hindi nakikinig sa iyo. Kaya guys, dito kami sa mga bags kasi may isang tita ako na andun sa bahay, yung kapatid ni Papa. Since Mother's Day ngayon, tsaka syempre mother din siya. Bibilhan namin siya ng bag. Ano ba yung magandang bag? Si Kusana. Si Kusana? Oh, kasi nasa kanta yan eh. Ha? Kanta. Ano? Si Kusana ang aking yakap. Pina Jasper. Ha? Pina Jasper na kanta. Ikaw, si Kusana. Maraming hangin eh. Maraming hangin Oh, ulit. maraming hangin yan. Ulit mo. Paano yun? Buddy? Wala, sumbong ka Jasper. Ano yung napili mo? Ito sana, tatlo na eh. Oh, tatlo na. Oh, 1, 2, tatlo na yung mabibigyan mo. Huwag mo lang silang ipagsama kasi makikita nila pare-pareho. My friend. Ito yung bilhin ko para kay Tita Joy. Maganda ba guys? Hindi ko alam kung paano mag-feel pero ito na lang para sa tita ko. Kapatid ni Mama. Ha? Yung oven mo na lang yung lagyan mo ng kandila ha. Huwag na tayong mag-cake. Dami na nating cake. Di na naubos yung cake natin. Oh, dami pang cake sa bahay eh. Tapos mahaba din yung pila sa ano. So, yun lang. Kandila na lang guys. Tsaka ito guys para kay For me! Mami G, Mami Garot, Mami G! Mama ni Ikay. Yes, Bibilhan Mama ni ni Sheila. bibilhan daw ni Roy. Oh. Kaya baka mangluod guys. Baka hindi na ako paglutuan guys. Ikaw. Support ako sa inyo. Kung saan kayo masaya.
Support system. Yes, let's go. Ako na magdadala. Oh, ikaw na magdala. Ako yung Paano bumili. ba magdala ng ganyan? Ikaw talaga, ha? Hingi po kami ng patawad kung nagkasala kami sa inyo. Pwede ba yan? Ano yun? Ha? Pwede ba yun yung pakapin? Yung malaki na lang yung pakapin. Ano na, yung tail no? Ang regular price ay bilin. Grabe, yung siya yung nagbayad. Ano yung ibibigay mo kay mama? Halaman. Halaman. Yun pala yung binarter mo. Oy Ibibigay guys, mo kay mama. sobrang mahal ng halaman. Huwag ka, Oh. 4-5. 4-5, 4-8. Yan pala, yan yung ibibigay mo kay mama. Pink Princess, yung paborito. Gusto niya yung Pink Princess. Lagi niyang inaano si Marian. Bakit nakadalaan ka ngayon? Thank you. Tanggalon na itong presyo daan, makita mo Mami G. Nasa Mami G. Wait na ba? Ikaw munang tumingin. Tara, Mami G! Grocery, Happy Mother's Day! Yay! Ablia, ablia. Wow! Abli na pa sa anak. Abli sa sikas. Dato-dato. Wow. Pwede na siya. Kanina gamito na siling sa diraga rin. Thank you. You like it? Yes. Pauwi na kami guys, pero dumaan kami ng gasoline station kasi iihi kami dito sa Tagbilaran. Wow! Ano ba to? Library? Hindi, ganito kasi mag-CR guys. Ano? Ganun to. Ganyan pala. Ano ba ginagawa nyo? Naano lang namin kung... Di pala kayo mag-CR. Pumunta lang para i-check. Gusto lang namin experience. Tapos mag-uunaw ng mga kamay. Ganito yung mga CR sa Tagbilaran, guys. Ano? Yan. Dito lang yan. Sa atin ko yan. O tara na, baka ma-iwan tayo. May previous. Tara. So guys, dito na kami sa bahay. Tapos yun, dito na yung surprise. Yan. Tinakpan namin tapos si mama andun pa dun sa mga tanim niya. Kasi ito, di nakasama kasi natulog pa. Wala, hindi ako natulog na gumising na. Ay, gising ka na pala. Nakikaya yan? Tapos pagdating namin, kumain kami agad. Sabi ni mama, ay parang na ano siguro si mama kasi wala kaming dala. Kasi nag-expect siguro siya na may bibilin kami. Tapos hindi niya alam na meron pala talaga. Pero hindi ko sinabi. Pero ngayon nandun sila sa labas. Tara. Ayun, tawag ba? Ha? Papuntahin ko dito. Sige. Ano po mas maganda? Hindi ka, ikaw mo tawag. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Tagay na. Tagay niya, tubak niya naman. Tagay nagtuba. Mama Risa, tawag ka ni Tiyo-Tiyo, mama. Tawag ka ni Tiyo-Tiyo, ano siya message ni mo? Sino taman ka? Iba nila kayo sa garden. Gika sa garden. Ma, Happy Mother's Day. See you soon. Wish you more Mother's Day to come. Nalilak si Tiyo-Tiyo. Happy Mother's Day, ma. Salamat kayo sa tanang sakripisyo para namo. Salamat sa wala may diri karon kung dili tungod nimo. Wala may dili may galing kabuutan kung dili tungod sa nimo og ni papa na sad. Wala ka pa mo Father's Day. Oh, rin Father's Day na ka pa. So, munang sa karon, Salamat kayo sa tuba. salamat kayo sa tuba. Mag-inom na tayo. Hello ta. Love you. Sorry sa kayo kung bandungan ko usahay. Dili usahay pyramid eh. Samot na si Apit. Hug daw si Apit mo. Hindi na tinunod guys. Kahit ko usahay. Usahay ko kay Badid Maro.
Ay, pero sa iyo, pwede mo naunahan nga. Nahiya si Papa, ayaw magpakita. Wala! Happy Mother's Day! Ano ka na eh? Headphone. iPhone. Okay, Naglaan na. Kasama na ba? Kasama na nga, Oben. Sarap. Digital. Microwave. Microwave din. Nakatagna, siguro, no? Grabe, mamay. Kasi first, putahing lutuan nila, mama. Pisi-pisi nyo, dali na kayo ni Mama. Luto na, 30 seconds, 1 minute, na. Sakto dyan na lang kayo na pa'y manok. Ano Bisaya, ipapawa. Oo, init ka na. Bago sa'yo napili, mama. Nakay, microwave oven. Nalipay. This Mother's Day ngayon, may ibibigay din ako kay Tita Joy. Happy Mother's Day, Tita Joy. Ate, sinilin na kay manok gabi eh. Salamat kay Basig Night this show. Wala naman ako nakuha. Happy Mother's Day sa lahat ng mama. Thank you. So, yun lang po yung surprise namin kay Mama. Sinadya ko talagang hindi muna mag-greet kay Mama para dyan. Ano talaga, Happy Mother's Day, balik ma. And so doon po natatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!